ASMR. Yung ka-pink. Kababay. Ano yung color eh? Babay. Siguro ko. Yay! Kanang. Today is November 17? November 17. Yan. Yari may SM. Nag-sale man daw. So, si Banana ni-decide palitan ko niya ang iPhone. Abodol rabit ako. So, siya may palit. Isugot na lang ko kay libre man. So, ako siya i-unbox kay may requirement ni iPhone. Look, how cute! Like a baby, ani nga pink, uy. So, ano siya? Ingon sila, tanawon daw kung may mga dents sa kilid. Kay, hindi mo replace si iPhone kung ano siya? Tanawa, oh, tanawa. Cute, ano yun? Uy, ka-pink, more siya blush on. Pink kayo din. Mana iyang libre nga cord. Puro siya type C end-to-end. Ano siya? So, di lang ta mag-iskot pala yung ibayran. Kay libre man. Talikad ay mong phone. Dapat nag-ano ko. Talikad daw. Kita. So, mana siya ang likod. Mana siya ang likod sa iPhone 15. 256 are the 128 RAM kaya sa J. Fully paid with original casing. Libre ang original casing. Ipalit na mo sa Genrex. Ano na mo palit mo dito sa Genrex SMC side. Nag-promote. Diba siya? Mana yung casing? Ablihan na itong casing di. So, mana yung casing? Nga libre, char. Dito tayo. Sana all libre. Yun kaya yung casing, kaya madagandagan ang, not sure kung silver dust siya or sand. Ay, diba, damhagon. Pag ni phone, kakatagap ko na. So, ano siya, nagpalitag casing na pang protection sa danghagon na tag-iya para sa iPhone. Ato dahil sa cover, basta hindi maibo. Ay, scam. Tanggalin mo lang ito sa saan ipagtanggal? Sa ubos. Other day. Loser. Shhh. ASMR. Shhh. Yung ka-pink. Kababay. Ano yung color eh? Babay. Siguro ko. Lagi siya maigo. There. Di gaya eh. Ka-virgin. So, ano siya, wala pa siya tempered. Mangita sa mig tempered kay, you know, for protection. Ano siya ang back niya. Meron siya naipulbos. Look how cute! Uy, I have a new phone! Yay! Early Christmas! Thank you so much! Ito may banana. Thank you, love, love! Yay!